Sales Summit. Oo. Andun din sila Mr. Pu at yung ibang Chinese investors natin. Oo, Ito mag-i-invest din sila sa Infinity. Northern Samar Province. Stop over dito sa Akala ko Sea ba Oil. nakauso ka na nana ko? Basta magkita tayo doon mamaya. I'll expect you there. Sige, compadre. Sige, bye. Kailangan na natin umalis. Manong! Dagam. Si Bebe mo. Kasama yung mga biyela mo ilaw. Ano? Nakaulang mo. Ay, Maria. This is your host, Ed Verano. Joe Emil to. Hindi. Marunong kami maglakad. Pasensyo naman, oh. Ordinary bus. Mamalalakit na nga tayo para makatibigil ko mga Northern Summer Travel. Intindihin mo yung buhay mo. Huwag mo kami pinoproblema. Thank you guys. Pwede ba? Umalis-alis Don't ka forget na to dito. subscribe. Uwi